Magandang magandang magandang, magandang ano po araw po sa ating mga kaibigan at mga bro. Maraming salamat at kayo nandiyan na naman para sama-sama tayong matuto. Narito ang inyong Radio 101. At sa araw na ito ay pag-uusapan natin paano mag-produce ng isang radio program. Medyo marami tayong may cover dito pero simulan natin doon sa paano ba dating pinoproduce ang mga radio programs noong unang panahon. Well, dati may step 1 na. At yung step 1 na yan, ay you go to school at you take mass com, mass communication. Number 2, mag-enroll ka sa voice training. Bukod doon sa iyong um, degree, aba, may voice training pa. Step 3, kailangan na makakuha ka ng magandang OJT, on-the-job training. Bahagi yan ang iyong kurso. Pero gusto mo na mapunta sa isang kumpanya na talagang tuturuan ka kung paano mag -radyo. Step 4, mag apply ka as a volunteer. Pagka natapos ka ng iyong uh, course, meron ka ng diploma, pa hindi pa pwede yun eh. Kailangan na matutu matutunan mo yung ropes talaga. So you apply for a volunteer. Hopefully, uh, you get hired. And then, step 5, you learn on the job. Tama. You learn again. Kasi what you learned in school, Um, you'll discover soon enough na hindi pala siya sapat. So, you learn from others. You watch and learn. Tingnan mo kung paano talaga ginagawa ang radio production sa tunay na mundo. And then, step six, you start climbing the ladder. Meron din yung mga hakbang. Una, simula ka sa volunteer PA and then to a, a junior PA or production assistant to a senior production assistant or PA, and then to assistant producer, and then to producer. Hopefully by that time, nakalimang taong ka na, <laughs> eh, nagsisimbong na ka na gumawa ng actual na radio program mo. But, today, nag na po ang panahon. Step 1, you turn on your computer and you start broadcasting. Yun na yun. Ang laki ng pagkakaiba. Napakarami nang nagbago kasi. Well, sa pagitan ng unang senaryo ng unang panahon na talagang ang tagal ng dinadaanan ng tao bago makapag-produce ng radio program at sa panahon ngayon na ang bilis-bilis makapagbuo ng isang radio program, eh, ano ba nagbago? Well, una, yung communication model. Sabi natin na uh, nung unang panahon, ang communication was one on one, di ba, yung dalawa ng tao nag-uusap, pero nag-move yan towards one to many. May nagbo-broadcast na, may nagsasalita ng isang tao, kinakausap ang maraming tao, mass media na yon. Pero nag-evolve yan naging many to many. So yan yung uh, communication model na ginagamit natin ngayon. Pati audience ngayon uh, ay nag-uusap na, nagki-create ng content uh, at nagkakaroon ng interaction among those uh, in the community. So hindi lang iisa ang eksperto na nagsasalita, kundi yung maraming dating kinakausap lamang at tumatanggap ng mga messages, pati sila ay uh, nagsasalita na rin, becoming experts in their own right. Ano pa nagbago? Well, yung tools na meron tayo, Andiyan na ang internet na dati naman ay wala. Nandiyan na yung mga mabibilis na mga apps, kung tawagin, mga software applications. At very affordable na ang mga tools. Ang mikropono, pwede mo na bilhin. Ang iyong uh, computer, pwede mo na rin bilhin. Hindi mo na kailangan ng isang malaking building na may andodoon yung kumpanya ng radio. Andodoon yung kanila mga equipment na naglalakihan. At uh, bago ka makapag-record ng iyong program, pag-produce ng iyong radio program ay ang dami-dami mo nang dadaanan. Well, hindi na ngayon. Na. And then, of course, nagbago rin ang social environment. Nagbago na rin kasi ang, ang radyo. Ay, uh, nagbago na siya ng anyo. Uh, dati, siya ay nasa studio lang. Ngayon ay remote na. Ibig sabihin, napunta na siya sa field. Bumaba na siya sa komunidad. Doon na ginagawa ngayon ang mga radio programs. At isa pang nagbago, of course, there is always an audience. Yan yung social environment natin. Ano mang oras, ano mang oras sa gabi, kahit madaling araw, merong kang audience. So, hindi hindi na nagsisiksikan doon sa tinatawag na dati prime time. Uh, umaga, 5 a.m. hanggang 11 a.m. ang prime time. Tapos uh, sa gabi, well, wala na ngayon yan. Basta tama ang programa mo. Tama ang iyong intended na audience na iniisip at gumawa ka ng programa para sa kanila, may makikinig sa iyo. Hating gabi meron ba? Oo, maraming security guard, maraming mga night duty na mga na mga uh, nagtatrabaho sa iba't ibang mga lugar Parating merong radio audience. At siyempre, nagkaroon na rin ang new normal. Isa 'yan sa pinaka-recent na pagbabago sa ating environment. Meron ang work from home. Work from any place. At uh, knowledge ngayon ay um, ma, uh, madali, madali na ang ma-share. So knowledge sharing is part of the new norm. Yang mga bagay na yan ay mga nagbago na. Kaya ang bilis na ngayon makapag